mag-ex na mag-best friend pa rin ha, meron. Pero sa ating mga Pilipino, sa kultura natin, para guys, ang presyo guys, magkaigit-igit kag tubol. Bilan mo ako nito dong medium. Bahal na sa Batman dong, trabaho ka dong. At dahil napagod na ako dito sa bahay guys, tara mag-shopping tayo. Nananghid man ko kay Tami no. So magdala tag alib kay ba sakit kay puson oy, kapuya pud aning mag-shopping na sakit ang puson oy. Ayun guys, dito na tayo, tara mag-shopping na tayo kay murag lami na gid mag-shopping. Tara, pasok tayo sa labas. Tignan natin yung sizes nila. Habang nagsha-shopping ako dito guys, ang una ko talagang naisip is itong mga damit na sobrang ko cute. Oh no my goodness. Gustong gusto ko ito pero parang hindi man ito masusuot no kapag hindi Christmas, and then alam nyo na mga bata, madali lang nilang matubuan ba, so hindi na ma-reject na mga ilang years. So kaya yun, doon tayo sa hindi pang Christmassy. Ang hirap maghanap mag-shopping para sa mga bata guys. At teka kumirian, mahirapan ka kasi wala kang pira. Pag sure diha, uli na lang. Naglibog na ko asa ko mamalit. Wala naman masyado dito eh. Tapos ang ganda kung merong anak ko. So yun Mirian, wala ka kasing anak, hanggang imagination ka na lang. O mag-imagine ka na meron kang anak day. Ay meron pa pala dito guys. Meron pa pala dito. 30% off. Oo, wala akong anak. Ang sakit-sakit naman nag-voice over nito. Sino bang nag-voice over nito? Tayo guys, ang gaganda talaga kapag mga bata guys. Sobrang cute oh. Tama na Mirian, alis ka na dyan. Para sobrahan na yung utak mo kahit saan-saan na napunta. Wala kang anak. Sige na, tanggapin mo na. Magbayad ka na. Okay, magbayad na tayo guys. Kasi kanina pa ako dito palibot-libot. Cute naman ito. Look. Cute oh. For Amelia ba? Pagbayad ko, ang nangyari guys is full price ang mga presyo. Sobrang mahal, umabot ng mga 60, 50 ang presyo. And then sabi ko, siya 50% lahat ng kinuhanan ko or 30 ang sa lalaki. So nagtakbo-takbo pa talaga ako para ma-change niya, para makita kung magkaano. Sabi pa niya, para bukas man yung sale. Bukas, and then nakalagay na yun doon ng sign. Maganda ito oh, for Amelia oh. Sa bata ba? Pang babae. Ito oh, maganda oh. So, kung hindi mo talaga sila sabihan guys, magbayad yung kag full price. So andito naman tayo guys. So maghanap tayo ng kung ano yung mahanap natin for Tami. So ito na yung natin oh. So, itong asawa ko, kapag mga damit yung bibilhin guys, mahirap po talaga yan siya bilhan. At lalo na kapag ang presyo, pagtingin mo is makurat ka kadali, ay kasi wala masyadong sale sa mga panglalaki. So, kailangan mo talagang pag-isipan. So, kaya yun, hindi ko binili yan, pero gustong gusto ko, pag-isipan ko pa rin, pwede naman ako makabalik doon sa Macy's, no? Pwede mong bilhin. Pero sa tingin ko talaga, ganito, parang feeling ko, hindi ito susuotin niya, pero feeling ko, gwapong-gwapo siya dito. Eh, nako, alam nyo na. So, but anyway, so hindi ko siya binili, pero gusto ko talaga siya guys, pero asawa ko sa tingin ko ayaw. Comment section doon sa reels sa'yo, ayaw na mo pagbuot, ay hindi ako na yung magbuot man mo mag inyong bana akong bana, charot. So andito ako, naghanap ako dito ng apron, kasi talagang alam nyo na, every time na magluto ako guys, manglagsik ang oil guys, adoy nagka-oil yung aking mga damit guys. So andito tayo sa mga bag. Ayaw ko nang bumili ng bag, pero ang sarap-sarap magtingin-tingin dito no, kasi may mga bagong sila release, o diba, like Michael Kors, mga Coach, mga iwan ko na lang si Batman. At napunta tayo dito sa ating mga coat, kasi si Inday Mirian gustong magbili ng coat, pero ang presyo din hindi na guys. Ang presyo guys, magkaigit-igit kag tubol. Almost $400 ang presyo guys, and then 60% daw. Adoy, mahal gihapon guys. Na lang tayo, mag Burlington, pero ito talaga yung pinakagusto ko. Iwan ko lang si Batman, sabihin ko kay Tami, bilhin mo ako. Bilhin mo ako nito dong, medium. Bahal na si Batman dong, trabaho ka dong. Meron akong mga ganito guys, mga totoo. Kay Bianan. So, last na itong tingin guys, meron na namang Michael Kors man ata ito guys, mahal-mahal din, oy, $200 guys. Burlington ata ang punta ko nito guys, kasi sobrang mura-mura lang doon, $200 sa inyong kagaral. Sige na, oy, muuli na ako, last na ito. Ay, kakapoy, mag-shop. Hala guys, nag-snow na guys. Aguroy, tara, uwi na tayo. Nag-snow na. Wala na. Uwi na tayo kasi na ito sobrang tawag nun. Ang resulta nito is slippery. No. Okay. Tara guys, maabutan pa tayo nito ng baha ng snow.
Di na tayo gisno. Agoy. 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 Bakit parang bakilid? Ay, ay, ay. Tara. Ay, kumat na tayo. Kasi nag-isnew na, nag-isnew. So, andito na ako sa malapit sa amin, guys. Yan, wala masyadong sasakyan, so dahan-dahan tayo. Snow galore. Kapag mag-snow talaga dito, guys, ang ano, tingnan mo yung langit. Puti lahat, wala kang makikita ng ano, kahit ano-ano. Yan, puro puti. Ay, buti na lang hindi uuwi si Mr. mamayang gabi. Kasi mag-alala na naman ako, guys. So that means ang aming driveway is puno ng snow at wala akong pakialam. Kasi hindi naman ako aalis. At nakapag-deliver naman ng oil. So, okay na. Happy na. Hala, guys. Na, ang aming daan. Hala. Hala. Yaon, guys. Walay, guys. Kuha tayong basurahan, guys. Ganawa, oy. Ganahan kay Roxia. Alo. Ay, ganahan kay Rong Kidong. Misty, come on. Roxy. Misty, come right here. Misty, come here, Pipi. May nagtanong sa akin, sabi pa, ate, paano kung meron siyang asawa sa una pero walang anak yung afam? Okay lang po ba? Guys, para sa akin, hindi naman ako yung umiipon. Hindi ako yung iipon or sasama sa kanya sa isang bubong. Kayo po yung talagang makaalam kung okay po sa inyo. Hindi po yung sa akin. Kasi ang akin naman is, para sa akin, kung kasal siya at merong anak at devoted siya sa akin at hindi sa ex-wife, okay lang. Basta alam mo na priority ka, and then wag lang din pabayaan yung anak. Kasi kung pabayaan yung anak, ay walang kwenta din yung lalaki na yun. Pero kung walang anak at may ex, okay na rin yun, guys. Hindi naman yung, kung ang ex-wife is pakialamira, mas malala pa sa pamilya, wag na, guys, wag na. Pero kung ang ex is wala na, guys, walang connection, walang anak, and then walang so, fights na yan, fights na yan, para sa akin ha, fights na yan, pero nasa sa inyo pa rin, kung gusto ninyong makipag-tipon, kung gusto ninyong makipag-ipon sa lalaki, kahit may asawa. Pero dito, halos kasagaran kasi, bihira ka lang makahanap ng mga lalaking, kung maghanap ka ng bata ha, meron talagang mga single, kung mga kaedad mo, ganon. Pero yung mga age gap na mga matataas na katulad kitami, bihira ka lang makakita ng lalaki na single, never been married, no? So, bihira lang yan siya. Pero kung maghanap ka talaga, kung ayaw mong, kung duda ka nga hindi mo kayanin na may asawa siya sa una, wag na lang, guys. Merong mag-ex na mag-best friend pa rin ha, meron. Pero sa ating mga Pilipino, sa kultura natin, parang, aminin man natin, mostly mga silusta talaga, mahilig magtampo-tampo. So, sa atin,
parang big no-no yan sa akin, big no-no yan. Pero sa ating mga Pinay talaga, ano tayo gusto natin pa special tayo. Magtampo tayo guys, hindi natin kayanin yan. Pero talaga, kung alam ninyo na hindi ninyo kaya, isipin lang ninyo, mag-imagine kayo, ay yung ano ko, pakasalan ko, may ex-wife siya, pero ang problema is best friend sila. Wag na lang guys, kung magduha-duha ka na maging away lang ninyo, wag mo na lang pakasalan at maghanap ka na lang ng iba na talagang walang sabit. Kasi ang iba talaga, iba dito guys kapag best friend mo, yung ex, naging friend kayo bago na kayo nagpakasal, and then hindi pala sila pwedeng mag-married couple, pwede lang pala silang best friend. Merong ganon. So, divorce ganon until meron na silang mga iba't asawa. Meron yung ganyan guys, merong ganyan. Yung asawa ko, wala yang siyang ex. Pero yung best friend ng kapatid ni Mister is, kahit may asawa na guys, from the beginning, na bata pa sila guys, alam nyo kung anong nangyari guys? Crush na crush niya yung asawa ko guys. Hanggat may anak na siya, may asawa na siya, crush na crush pa rin guys. Halatang halata pa rin guys. Pero alam ni Tami yan na mayroon siyang gusto kay Tami talaga. Bata pa yan sila. Pero si Tami sabi niya, pero ang trato ko sa babaeng yun is sister. Younger sister. Kasi ang best friend ng babae na yun is magkapatid ni Tami na bunso nila. So ang trato ni Tami sa babaeng yun is younger sister. Pero dahil sa kagupugupuhan ni Mister noong kabataan pa, crush na crush talaga niya. Yun, kapag meron kayong afam na best friend yung ex, at may mga babae na ano pa rin. Si Tami, lamiun maguna si Tami guys. Uy, nung nakita ko yan, nung bata-bata pa, paano na kaya yan, 20s, 30s, o na-meet ko yan nasa 40s, lamiun gihapon. Unsa naka akong bata-bata pa. So, yung babae na yun is aligaga talaga. Yan sabi, nagtanong ako ni Tami guys, kaya ano man ako, buangon man ako guys, sabi ko, something happened to both of you? Ano, prangka man ako guys, sabi ko, something happened to both of you na? I'm nako, klang-klang dito, klang-klang doon. Sabi pa, uy, hindi, sabi pa ni Tami, si younger sister, pero sabi ni Tami sa akin, hindi, walang nangyari. And then, alam daw niya na yung babae is gustong-gusto siya, pero pinaprangkahan ni Tami. Kasi alam mo na, ang babae guys, kapag may gusto sa lalaki dito, lalo na dito sa ibang bansa, liberated sila guys. Liberated, ipakita talaga nila, akitin ka talaga, inakitin si Tami, and then sinabihan niya na younger sister lang yung trato, at hindi, walang nangyari talaga, kasi ayaw ni Tami ng ganun. As in, hindi si Tami yung lalaking, bira dito, bira doon. Hindi. Yun, tinanong ko din yung asawa ko guys, anong edad ka, naging nakuha ka, di ba? Hindi ko nasabihin sa inyo Basta, nagtanong talaga ako guys. Yun, sinabi niya lahat ng detalye, bla bla bla. O, diba, ganyan yan siya. Sabi pa, kung ayaw mong masaktan, sabi pa niya sa akin, kung ayaw mong masaktan, huwag kang magtanong. Sabi ko, nung nakuha ako, hindi ka pa pinaplano ng mga magulang mo. Nagbitay-bitay. Sabi ko kasi nasaktan man ako, guys. Kahit wala pa ako sa mundo, guys, nasasaktan man ako. And then, sinabi niya sa akin na, wala ka pa nga pinaplano, hindi pa kasal, hindi pa nang ligaw yung mama at papa mo. Kasi hindi pa kinakasal yung parents mo, and then meron na akong anik-anik, and then bata pa sa amin guys. So wala daw akong karapatang magselos. Buwang man ko. Magbutay ka. Ako rabak ka. Mag-anak ako. So yun guys. Sino nag-down guys? Itong mga aso Roxe, I'm done with you. Yeah, no. What do you want? No, I'm not going to do it. So anyway, so kayo na mga magustong mag-apam, mahirap guys, single siya, and then walang sagabal, walang anak, pero barumbado. And then yung isa, may asawa, may anak, pero hindi barumbado. And then may ex-wife, and then walang anak, at mabait sa'yo, okay lang yan, pero depende pa rin yan sa'yo. Kung takot ka, kung duha-duha kang magminyo kag anak unya maguna-una kag mga nigger, unahin mo na nimo na makapunta ka sa Amerika day. Punta ka muna dito sa Amerika day, sige na banat. Kailangan natin magtapon ng basura dahil po yung ating basura is hindi ko natapon nung last Tuesday dahil charge natin guys, lubat na guys sa kaka-cellphone ko. At bago tayo magbasa tayo ng Biblia. Magbasa tayo guys. And then after that, magpunta ako magtapon ng basura nga. Kasi ang dadami ng basura sa garahian. Punta tayo pagkain ng aso guys. Kailangan lang silang pakainin. Grabe yun talaga ang ginaw ngayon guys. Grabe. As in. Yung ginaw na nakakasakit. Andito yung dry food ng aso sa labas. So kaya kailangan kong lumabas para para pakainin. Kasi wala na palang dry food ang aking mga alaga. Si Roxy mahilig man kumain ng dry food. So ganito yung ginagawa ko, malaking bin nila. So and then kina-cover ko yan. Ganon. Grabe ang sakit guys, ng ginaw. Kaninang umaga 7 degree. Ngayon hindi ko na alam pero grabe. Shh. Grabe. Pasok tayo. Bago ko sila ibigay sa kanya, ang ginagawa ko is lagyan ko nito. In-order ko to sa Amazon kasi for tartar, no?
Alam nyo naman ito mga alaga natin. Ang daming tartar. Bago magsakit yung ipin nila. Not too much. Ito siya guys, oh. Ito siya. Yan yung mga binibigay ko. Kailangan lang natin i-mix. Yan. Come on, it's right here, Roxy. I know you like it. I know you do. Here you go. Here, I'll just gonna put that over there, okay? That you can. Kailangan ko pala si Mr. gawa ng orange juice. Kinausap ko siya kung pwede kainin na lang niya yung orange, guys. Pero prepare talaga niya yung juice. So kaya iyahaman ang matuman. So wag na tayong magpagayahig ulo, guys. So gawin na natin yung gusto niya. So nag-orange juice ako kasi yun yung gusto na. Sabi na hindi naman ako umiinom every minute eh. Gusto lang daw niya kapag gusto niya yung orange, meron na siyang mainom. Mas mabuti na daw yun kaysa kakain pa siya, mag-usap-usap. O diba? Diretso na tulong. Sundin na lang natin yung gusto ng ating asawa, guys, para hindi na tayo magsakit-sakit sa ulo pa, no? So kaya yun, gawin na para dire-diretso kasi kahapon wala na siyang nainom. Hindi ako gumawa. Matulog na sana ako, guys. 9:50 na ng gabi. Kaso, yung asawa ko, nakaalis siya sa trabaho is 8. Almost 8. Maaga-aga siya nakaalis sa trabaho. So kaya, ang nangyari, kinausap ko siya, guys, the whole drive. Kasi sa sobrang pagod niya, tinatry ko talaga siyang kausapin. Nandito na siya, kawawa naman ito eh. Oh, napagod ako dahil sa kakausap ko sa kanya. Gusto ko siyang makabalik dito sa bahay na safety. Alam nyo na, guys, sobrang pagod, sakit ng likod niya, guys. Inatake na naman siya, guys. Inatake kaninang umaga. Sakit ng spine at saka kidney. So, kaya naawa ako at nag-alala. So, napagod ako eh. Hindi, napagod siya sa trabaho ko. Napagod ako sa tinatry ko na magkaroon kami ng conversation para lang makadrive siya makauwi. Hi, baby! Aloy! Hi, baby boy! Pinatulog ko agad, guys, kasi sobrang pagod niya, and then 2 hours lang yung matulog daw siya kasi ay aalis na naman siya. So haplusin lang natin yung ulo para makatulog. Okay lang, made ako ni Apam. O, di ba? Malaki pang sweldo. Hindi naman masama biyang katulong ah. Ang sarap nga maging katulong eh. May sweldo buwan-buwan. O, di ba? May libreng halik. Oh. Bakit kaya magsakit ang buot ng ibang mga Pilipina, no? Kapag meron silang makitang mga Pinay na may asawang Afam, ang una nilang maisip, ginawa kaming katulong. Bakit kaya ganun? Kain na ng Jollibee, guys. I'm not gonna eat it all, let's see. Pero I'm sure hindi ko to kakainin lahat. Maybe 2. Ito, diba? Magtira tayo ng isa para bukas, guys. May dami ko pang gravy, guys, doon sa ating freezer. As in, pagtingin ko, sabi ko, hala, hindi ko pala, every time pala, nakakain ako ng Jollibee, hindi ko pala nakukuha yung, hindi pala ako nag-gravy. So ngayon, ang dami-dami kong gravy doon. So ngayon, maglanlan taog Jollibee with a lot of gravy. Gravy. O, diba? So kaya, kain tayo, guys. Oy. Nag-offer si Tami sa akin. Sabi pa niya, Han, do you want ano? Do you feel like Jollibee? Adoy, nag-offer man na siya, guys. Last week, kasi napunta siya doon, same place. Sabi ko, no, Han, kasi ang dami-dami ko pang Jollibee. 3 bag na lang pala. So, mga 6 pieces na lang ang natira kasi nga kinuha ko na ngayon. So, 6 na lang doon sa baba. So, ngayon, sabi ko kay Tami, wag kasi meron akong Jollibee marami. Ay, marami daw. Oy,